Bale nga guys, ating kung kaya kayo, ating mag-chismis. Bale ba? Di ba karamihan ka rin ka-coworker ngayon eh. May papanira lang, makanyan, sumbong dala kayong boss. Pero ngayon, kinobra ko. Alang makanyan, matured na rin abe ako. Anya, maswelo ko karera, totoo man. Medyo medyo mag-enjoy na ating obra. Tapos, okay na pa rin game mo, kaya abe mo mag-obra, kakasundo mo lang. Yun nga, maswelo ko. Kaya nung ating kayo makantang kaya abe yung mag-obra, share ni. Tsaka na kayo mag-follow ka na ako ni, tsaka mag-like. Malubos na ko, mabanto ako video. Ako pa video ni share kaya kayo ni.